For first entry, let's give it up for the band Sid Lakan in their interpretation of Who's Si Jose, written by Brian Lumod. Kamusta na ba? Tapos pa ng milit ni Jose. Di mo man lang pagkatagaan, bisan shooting abili. Asa na ba ang ating uhang kagawasan? Kung ang ulibong kagahapon ng matapalasan. Asa na ba ang katapusan pa ng milit ni Jose? Hindi ka maikumasa, kaugalingon mong pinulungan. Tubok ka pa sa isda nga, lataray langoy yan. Usang may bentahe, kung banyaga imong lingwahe. Kung isaya ko ay napanaway, kung flag mo kagilong. Kamusta na ba ang katapusan pa na milit ni Jose? Hindi mo man lang pagkatagaan, bisan Diyos ay kabilin. Asa na ba ang tinguhang kagawasan? Kung ang uli mong kagahapon o patapalasan. Asa na ba ang katapusan pa ng milit ni Jose? Hindi ka mahigumasa, kaugalingon nga musika. Bungol ka pa sa mayang nga naari sa Korean novela. Lisod ang muabante, kumumulan ka lang perme. Kung Bisaya awit mo di magdugo imong ilong. Kamusta na ba katapusan pa na milit ni Jose? Hindi mo man lang baka nag-aabi sa Diyos ay ngabilin. Asa na ba ang tinguhang kagawasan? Kung ang ulibong kagahapon o patapalasan. Asa na ba ang katapusan pa na milit ni Jose? Diri sa silakan, among yutang natawan. Tunay kulturang ang iumoy sa among ginikanan. Diri sa silakan, atong yutang natawan. Apan nga nung atong pilipuros sabay kasagpan. Batong panisikoy, sa amigo kong si Roy. Kaning atay purihin ang mga buhat kalungangan. Basta-basta sama sa lupa ni Rizal. Sikong-sikong ang Diyos na lang sa pigil mong mahal. Wala may dautan kung makakatong kang kultura sa silingan. Basta kanunay lang, hinumduman bukas sa kagalingan. Kung Bisaya ko ay nagpanaway, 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 kung flat po kag ilong. Bisaya ko ay nagpanaway. Yes, man! Sila ka nila hawak yun!
right, there you have it, ladies and gentlemen. That's entry number 1. Who's si Jose? Interpreted by Sid Lacan.